Let's start our discussion for the topic 5, or what we call the internet and the web. So in this lesson, you will be able to trace the history of internet. So second, to identify the ways to access and connect to the internet. Number 3, to analyze how data travels through the internet. Number 4, perform search functions on the web. And last is to create, may na to siya, to create a personal web page. Okay, so I already you gave the opening activity for the topic 5, which is the film viewing. So I guess all of you done answering the question that is being given to you nga naa dito sa discussion. So this time, let's start our discussion. Okay, so first, let's define what is internet. So what is the internet? Okay, so I know a lot of you did um yan bitaw, I did know what is the meaning of internet, and I know a lot of you is using internet already. So to define the internet, let's first, internet is the largest computer network in the whole world. So it means, di ba, since there are three computer network that we discussed last meeting for the topic 4, right? So, atong gi-discuss dito, can somebody or can someone give me the first one? Nga to computer networks nga to ang gi-discuss last meeting. Di ba tulo man to kabuok computer network? Can someone give me one example of computer network? Daw ba, naka-remember pa ba? Yes, PAN. Oh, personal. Yes, the LAN and WAN. Okay. Okay, that's correct. So when we say computer networks, there are many computer networks or types of computer networks that we can see, but I think ato lang yung pinakagihatag dito is tulo lang. So di ba, which is PAN, WAN, and LAN. So napanay WLAN, napanay MAN, daghan pa na siya ginana. So basically there are three. So personal area network, the wide area network, and the local area network. So when you say the largest computer network, it is called the internet. Pinakadako, which is global earth. Inana ba siya iyang kuan, which is iyang scope is taanan. Inana siya. Okay, class, nakuha. So, kung pinaka-largest computer network, it is called the internet. Okay, nakuha. Okay, so let's move on to another discussion. So another definition is the internet is a collection of a local, regional, national, and international computer networks. These networks are linked together to exchange data and transfer processing tasks. So, um, when you say internet, guys, kanang kumbaga, 'di ba, kung sa tuang lugar na atay ato ang i-connecta through internet, it is called nga kanang kumbaga pwede ka maka-share og kanang files, pwede ka maka-download og files, 'di ba? Ina naman atong ginabuhat sa YouTube, 'di ba? Pwede ta maka-upload ato ang video sa Facebook, pwede ta maka-upload og picture sa Instagram, pwede ta maka-upload og ato ang Instagramable pictures, 'di ba? Mga ina na siya. So anything, or sa Twitter pa, pwede ka makakuan sa imong rants dito or sa imong kuan. So you can do it sa internet, guys. So ina na siya kag kuan ang internet. Okay? Yes. Oo. Ah, ay on na ako kuan, wala na ko na share. Hala, sorry. Wait sa. Sorry. Sorry, I forgot to share the screen. And
Okay, so sino nakita ninyo sa inyong screen? Ako lang yapon. Okay. So, muna siya ang ganang definition sa internet, guys. So, it is called internet is kanang kumbaga kanang dito ta naga-share, dito ta nagka-upload, which is a lot of people, a lot of computer networks which is being connected, interconnected na international inana mo siya. So dili lang siya local, dili lang siya regional, dili lang po siya national pero international siya computer networks nga nakakonekta. So di ba imagine kita diri sa Tagum, pwede ta makakonect sa USA, pwede ta makakonect dito sa laing bansa asa kamukuan as long as na kay kanang kung ginatawag na to nga internet connection. Okay? So, that is what we call internet. Okay, so, nakoy pangutana sa inyo ha, guys. Uh, is internet or ang internet ba does have a owner? Na ba'y owner ang internet? Sa tanaw ninyo. Does the internet have a owner? Okay, can someone give me the answer? Yes or no? Ha? Ha? Okay. So, inani siya guys, no one owns the internet. Inana siya. Wala yung na nag-iya sa internet. Kay, wala man dyan nagkakana na guys. Ang kumbaga, ang nagtag-iya lang ana guys, or na ay mga individuals or groups or companies nga nagadumala is, dili siya part sa internet. Mura lang sila, ang internet magod is is intangible part which is dili siya pwede kanang baligya murag kumbaga mo siya cloud inana god which is wala jud tag iya. And so ang ang kasagaran kanang naay mga companies guys is katong mga 'di ba nagitan man to ninyo dito sa tong video, 'di ba? According sa video gani, no one owns the internet, 'di ba? Ang naga tag-iya lang sa kuan is katong mga naga-offer og kanang kuan nga mag-rent og website or 'di ba mag kanang web hosting inana siya which is mao na sila ang kanang kumbaga naga-manage sa kanang internet. No one owns the internet kumbaga. Inana siya guys. Nakuha? Nakuha students? Okay, so no one owns the internet. So akong balikon walay na nag-iya sa internet. Ang mga tao lang na kanang nagtag-iya or ginatawag na to nga internet service provider which is nag-provide sa to monthly fee for internet connection. Ang katulang mga tao nga nagirentahan sa mga websites, inana lang siya. So kanang ginatawag na to nga web hosting. So sila lang ang kumbaga naga-manage, naga-profit or naga-profit sa to ang ginapangkuan. So, inana siya guys, no one owns the internet. Okay, so let's dig deep to what is the history of internet. So first, let's kanang dig deep into the internet then and now. So, balikan sa nato sa pinakauna. Okay, so the internet started from the Advanced Research Projects Agency's Wide Area Network which called ARPANET. So sa pinakauna, nag-start siya ang internet which is ang tawag pa niya guys is ARPANET. Yan na siya. This was established by the US Department of Defense in 1960 so that military research unit could collaborate or partner with other government businesses. So gi-create ni nila ning internet guys is the mere purpose of it is just to unsa man to share, to collaborate ideas inana lang siya sa other business or sa other government laboratories inana siya. Wait sa guys. Hello, good afternoon. Hello, sir. Glenn. Mas, ah, oh, sir, may klase ka ng klase. Oh, sige, sir. Okay naman. Isa ko, sir.
Magpa, kung nga file na sir, i-send mo sa chat. Ikaw na sir, i-compress. Pwede na siya namitag R na atong winrar doon. Ah, ito ko po rin na sir. Sige, sige, sir. Ah, Hello, sorry students. Nawag ka nang nanawag ba coming from the Office of Accounting. So, nasa lagi patabang. Okay, so sorry kay for the disruption, guys. Okay, so then another. So afterwards, the universities and US institution, hello, kindly please mute your mic para dili siya sasaw. Thank you. Ayun. Afterwards, the other universities and US institutions were connected to ARPANET. That resulted to the growth of the ARPANET. So, which is different siya sa ilahang expectation nga katong bitang nag-create jud merely sa ARPANET. Kaya ang ilang magong purpose lang jud ato guys is kanang ila lang jud ilang scope lang jud ato ba kung nagbuhat pa lang ta daan o kanang bitang di ba kabalo man ta sa tong thesis no. Sa to ang scope pa lang daan or ay silang scope palang daan, kumbaga ilalang scope is business lang jud nga companies and government agencies nga laboratories. So mo na lang na duha ilang target scope. Pero afterwards since naga-evolve ang panangkuan then na na-realize pud sa other universities ug mga institutions nga murag need pud nila makipag-collaborate god guys. Syempre no, when say internet man good guys, di ba pwede ka makakuha og ideas dito, di ba pwede ka maka-download og files, pwede ka maka-post og imuhang ideas, ina na siya. So, ina na siya ang nakakuha sa internet. Then later on, syempre universities, colleges, then di ba kung inaana ang ilang purpose, why not ang universities and college would involve in that certain panibitang project which is very beneficial to their company or to their institution, especially nowadays, 'di ba? Internet is very essential in learning, 'di ba? In education, 'di ba? Kailangan dito sa universities and colleges. So, inanapod ang ginakuan which is it resulted nga ang ARPANET nag-evolve na siya, gibuhat na siya, gilahi na iyang pangalan into internet. Inana siya, guys. So dito siya na murag sa tanawan na nag-bloom or ning-grow ang internet in that time. Okay? So, later on, the internet to environment evolved. Na po siya nag-exist, na siya, which is future empowerment. So, internet 2 is non-profit networking consortium founded in 1996 by 34 university research institution of the in the US. So, 'di ba imagine 1996 more than 24 years, 'di ba? So, 1996 magud ko gipanganak. So, 24 years na. So, inana siya ang kanang katagal na karon ng internet 2. So, why internet 2 nag-exist? Tungod it manages the internet network too, which is a text generation optical and internet protocol network that is capable of delivering enhanced network services and is better and it is faster and more efficient than the typical internet or broadband connections. 'Di ba? Pinakaunang gawa sa internet, guys, dili pa siya inana kapaspas. 'Di ba? Na hinumduman ninyo sa una nga ang gamit na to nga mga makakonekta sa internet kay di ba katong mga broadband stick, di ba inato man siya nga isaksak sa tong computer then ag ka ng or kato pa yung gamitan na taas kay nga wire para ikuan na to pangitaan na taas nga signal, di ba inana ang gamit na to which is kung inato tong gamiton guys hinay kay siya og kanang transmission signal nato makakuha which is nowadays nanay ginatawag na fiber optics, di ba makakuha man tong fiber na karon para sa PLDT naga-provide na sila fiber optic na cable, so which is more faster and reliable and mas better siya nga internet speed kaysa katong sa broadband kay inani siya guys unsay kalahi ay motuo ba mo ana nga
ang kung muulan makaapekto sa internet connection. Motoo ba mo na? Yes, 'di ba? So, oh, 'di ba? So, ina na siya, guys. When it rains or ano bitang nagaulan, so kana jung isa dyan na siya sa kanang kana bitang dahilan nga muhinay ang internet. So, especially kung magkuan kag broadband, guys, broadband imong gamit or katong wireless, na dyan siya yung ginatawag na to nga interception sa signal. Na siya ang mahitabo, na siya interception sa signal mahitabo. So, that is why mas better sa kuha and mas reliable and mas stable if maggamit kag wired connection if ever na kay na nga man if ever if you are using laptop or computer, so why not use wired just like katong Ethernet cable or katong UTP cable nga mo lang tatong gamiton para mas paspas and no interception sa signal. Ina na siya. Okay? Next one is internet today, which is still growing. Okay, so karon nagagrow jud ang users sa internet. So today, it is that internet connects thousands of networks and billions of users around the world. The users or the numbers of the internet users as of January 2018 is more than or diba which is 4.021 billion, which means that more than half of the Earth's population or the world's population is now online as revealed by We Are Social and Hootsuite in their 2018 Global Digital Suite of Reports. Diba? So, kana sila guys nag-search ay mura sila nag-survey. So, ang We Are Social and Hootsuite is nag-create sila survey on pila ba jud kabuok internet users around the world ang nagagamit, which is they come up with the data nga 4.21 billion, which is half sa to ang world population. Di ba, imagine that one, di ba, inana kadaghan nagagamit sa internet, di ba, with different purposes, no? Others use internet for their work, di ba? Others uses internet for their school, for research, di ba? For fun, for entertainment, di ba? Or for unsa pa na inyong other purposes by using internet. Ina na siya, so ina na siya kadaghan na, guys. So kita kung nagagamit naman ng 2018, maybe you are counted as one of the users out of 4.21 billion. Ina na siya. Okay, so internet today, which is still growing. So as a result, the internet is open to anyone who can access it. If no one or if one can use a computer, and if the computer is connected to the internet, he or she is free not only to use the resources posted online or by others, but also to create resources of his or her own. That is, the internet user can publish documents on the World Wide Web, exchange email messages with other users, and perform many other forms. So, if guys, if imuhang internet, imuhang computer is nakakonect ka sa internet or naakay data or nakay ginatawag na to internet connection, then dili lang imuhang role sa internet limited on viewing, di ba? Dili lang limited imuhang role on viewing sa kanang internet. Then you can also create your kanang your file also, di ba? Pwede din ka maka-create og imuhang sariling website, di ba? Pwede ka maka-create og imuhang blog, di ba? You can also upload the video at YouTube, di ba? Then if ever blogger ka, if you really want to pursue vlogging, di ba? You can also do upload a picture sa Instagram, gikan kani atog ka ng mati, nagpicture ka sa beach, di ba? So you can also upload a pictures or any form of kanakuan. And also pwede po ka maka-upload og text using Twitter, di ba? Pwede ka inana. So pwede ka maka-chat, pwede ka maka-video call by the use of internet. So ina na siya. Then you can also exchange email. So which is mas faster kaysa sa ordinary mail or post mail. Ina na siya.
And that is the effect of the internet today, guys, which is still growing in part of us. So, in the part of us, so maybe the future generation magagrow gihapon ang internet kay still a lot of kanang kuan man gyapon ang magagamit. So, di lang siya limited on the sa tawag ganing kanabitang karon lang kay I know internet is very essential. Inana jud siya, especially karon jud nga mga times, internet is very essential. Okay? So, um, nay ka na ko andiri guys. Unsa na to daw pag-connect? How do I access the internet? So, how to connect into the internet? So, to connect to the internet, you must access the internet to your computer. Siyempre, kailangan dyan mo computer or laptop or tablet or cellphone, which is anang na siya hardware and software nga makadetect og internet. Kay, inani magod siya guys, if nipalit lang kag computer, then wala siya hardware for internet connection or ginatawag nato nga LAN port or Wi-Fi adapter, then you can connect to the internet. 'Di ba? Namagay mga laptop karon baligya, especially katong mga second hand gikan Japan. So namagod sila yung mga baligya nga walay internet band kana bitang wala siya internet wala siya internet dili siya internet ready, so kailangan pa niyo siya palitan og wifi adapter or usahay kung katong na maligya pwede nila apilan na daan og wifi adapter or wifi dongle man gud ang tawagan na nila usahay. So unsaon pag connect guys on the internet, usually you have to have the router or what we call router or modem. 'Di ba if katong nipalit ka tong globe na home at home, 'di ba ang tawag ato niya guys is modem, katong color white. Then if ever katong mga nag-subscribe mo sa kanabitang PLDT sa globe na katong gikan jud katong kanang naadji pakapin kanabitang telephone, in tawag ana niya guys is router, which is gina-route niya ang katong data transmission padulong sa amuhang computer and sa internet. Inana siya guys. So, ang purpose sa router guys is to connect to your computer to the internet. So that is the purpose of the device of the router device sa tua, which is siya ang kumbaga ang kanabitang bridge, siya ang pathway or siya ang ginatawag na to nga kanabitang gateway good in which we can connect to the internet by simply connecting to it. It's either wired or wireless. Ino na siya. So, kung makakita manggod mo guys, if wala pa jud mo, kasi wala kala sa inyo router or modem, kindly ka nang answer me or kindly say yes or say ka nang me or unsa ba na inyong ingon din na nga wala mo kay lag router. Sige daw eh. Excuse me sir, sir, ang tawag na sa kanabong router sir kay fiber wifi. Fiber Wi-Fi. Okay, so no guys, ang tawag na niya is router, which is a device na siya, which is kasagaran na siya is bara na siya naay sungay, di ba? No. So na siya sungay, which is it's either duha, tulo, upat, lima, depende siya. So depende siya sa device nga or kanang model sa imong router na napalit or gihatag sa imuha. So especially if you purchase the Globe at home, ang tawag ato niya guys is a modem. So ang purpose ato niya is to connect us to the internet. Ina siya which is ang pagbayad nato it's either prepaid, di ba? Prepaid or postpaid. Ina siya which is magbayad ta sa Globe. Ina na. So ang tawagan na guys is router. So daw tanawon ako na ba ko example sa router diri. Okay, so makitaan ba ko ni makitaan ba ninyo ako ang face sa inyong hangkon or ang ako alang slide? Guys, Hello, good afternoon. Ah, ah, ito lang. Pwede lang.
Sige, sige, sige. Yan, magklase sa mga, sige, sige, salamat. Okay, so, mo ni siya ang noun sa router, guys. Wait sa, oh, kinsa ron. Kalate na ba ni Analu? Ayun, so, mo ni siya ang noun sa router. Sa kani dati, isa globe dato ni siya. So, gitanggal lang nako ang wire nga, ay, murag katabi tong antenna nga connected na diri dapit. So, diri siya dapit ibutang ang antenna. So, diri naka, um, basta, mo ni siya ang noun sa router. So, magsiga-siga ni siya, which means, diri ka, it's makakonect. It's either wire or wireless. Ina na siya. So ina na iyang purpose, guys, to connect us to the internet. Okay, so, computers connect to the internet either wired or wireless. Diba? So, pwede ka mo connect, it's either naka-UTP cable or naka-Wi-Fi. So, diba, if you have the router, then you can access po, pwede ka mag-Wi-Fi ato. Diba? Para dili ka, kay hago man po good sa. Diba? Imagine, wala man po siguro wired connection padulong sa tong cellphone gikan sa router. So, wala man sad. So, ang kasagaran lang dyan nato, ang way lang dyan nato makakonect sa internet is, sa router is, di ba, is through Wi-Fi na siya or wireless fidelity. Okay, so, na siya, if computer imong gamit, why not use the UTP cable para mas paspas and mas stable ang imuhang internet connection. Na siya. Okay, so to connect to the internet, you also need an internet service provider. Ay, by the way, guys, kinsa man na sila ang mga internet service provider? Kani sila? Can someone give me the one examples of internet service provider diri sa Pilipinas? Yes, that's right. Oh, mo na sila. So, ang internet service provider or what we call ISP is kato na sila ang mga PLDT, Globe, 'di ba? Ina na siya, which is mo na siya ang naghatag sa tuog mga kanang internet connection for monthly fee or for prepaid. Ina na siya or postpaid. Ina na siya. Okay, so when we say ISP, so ISP is the company that provides the service of connecting the router to the internet, usually for monthly fee. Di ba, usahay na siya data capping. So, yung say data capping or data limitation is ginalimit nilang ato ang data for monthly. So, for example, 10 gig per month, di ba? Or usahay kung prepaid imong gamit, 1 gig per day, di ba? Or usahay po, 7 for 7 days, 34 gig, 21 gig, di ba? Depende sa mong gi-avail nga promo or sa mong gibayadan. So that is why makakonekta sa internet, guys, for the aid of with the aid of ISP or the internet service provider. So, example nila, guys, is Smart NC Globe sa Pilipinas. Okay, so let's identify unsa tong mga anang sa tawag ni internet service provider diri nato sa Pilipinas. So, first is nato ginatawag na PLDT, di ba? Si PLDT is formerly known as the Philippine Long Distance Telephone Company, which is the largest computer network company sa tibuok Pilipinas. Ina na siya, which is kaning PLDT, guys, is gi-acquired siya sa Smart. Ina na siya, gipalit siya sa Smart. So, Smart Communications and Digital Mobile Philippines Incorporated is which is when we say Digital Mobile Philippines is commercially known as Sun. Di ba ang Sun ug Smart is same naman na sila company karon? Isa una dili pa na sila, separate company pa na sila. But then hinay man kayo ang Sun, hinay kang galing sa Sun ba, hinay ang ilahang marketing, basig padulong nag-bankrupt sila. So gipalit sa Smart. So ang Sun kani siya, ang Sun, dili tong Sun jud na to nga makitaan sa kanang Earth, ha. Ang Sun company is already bought by Smart gihapon. So
Duha na ka company ang gipalit sa Smart, the PLDT and the Sun. Ina na siya, which is nag-collaborate sila sa PLDT to provide internet access for the users nga nanginahanglan diri sa Pilipinas. Okay? So, muna siya ang isa ka mga pinakakuan. Another, Globe Telecom has acquired the Bayan Telecommunications or also known as Bayantel. So sa una guys, napay Bayantel. Makita ninyo na sa inyong mga TV nga advertisement, Bayantel. Pero karon gipalit na po siya sa Globe. Mura gud siya same sa Smart o sa PLDT nga gipalit. Hala, hello guys, kindly mute your mic. Nag-echo. Hello. Hello guys, sakit kayo siya sa kanakan. Paki-mute ko sa mic. Ayun. Okay, so na-mute na jud. Okay, so muna siya guys, isa pod. Pero karon ang Globe o Bayantel na pod ginatawag na tato, di ba? Kanang ginatawag na to nga tato, which is sa Globe gyapon na siya under. Okay, so that is why kanang naga ha? Hello? Nakoy question. Unsa man? Nakoy question, sir. Mm. Kasi kalahian sa Globe postpaid o Globe prepaid. Okay. So, when you say Globe postpaid and Globe prepaid, ang postpaid is kanang once mag-subscribe ka na monthly fee nimo is kanang ang postpaid is class na ka mo bayad. Maka-avail ka sa promo pero pang last na ka sa end mo bayad ay murag for example ako murag og kanang ginabuhat ato kasagaran sa kung mag-avail ka og postpaid promo sa mga cellphone. Di ba naga-provide ay nagabayad ka na at the end of the month inana siya sa imong internet. Kung maingon ka og prepaid, is bayada nimo daan or mag-subscribe ka daan sa promo before ka maka-access sa internet. So inana siya guys, ang katong postpaid maka-access ka daan una, pero dira na ka magbayad after na sa imong tingbayad. Inana siya. Sa tingbayad na nimo nga time. Inana siya. Thank you. Oo. Guys ha. So, so inana siya ang kalayan sa postpaid o prepaid guys. So, inana siya. Okay, so when you say internet and the web is dili siya same, diba? So, when you say the web is also known as the World Wide Web. So, a web is a collection of web pages that are connected or interconnected large iya. Guys, so muna ang purpose sa kanang kuan guys, na dili siya same kay kung mingon kag internet and web is kanang different na sila og scope, different sila og meaning, different siya definition. Kay ang internet is more siya cloud. Kung mingon kag the web, ang web is gibutang siya sa internet which is the use of hypertext and the link. So, unsa man ang web sir, wala jud ko nalibog jud kung sa nang web sir or kanang ginatawag nato nga www. Sir, nakagamit ka kaya mi ani? So, a lot of kanang questions naga think sa inyong mind or naga-create sa inyong mind. Pero ang web guys is simply kanang makita ninyo just like Facebook, 'di ba? Just like or ginatawag nato nga website, 'di ba? So, just like Facebook, YouTube, Instagram, kana siya mga website nga ma-access nato. So kanang mga website guys is it composed of a web pages. Mura gud siya libro. Inani siya, mura siya libro. Tay kani siya ang for example, kani siya ang libro for the muna siya ang libro for Facebook. Yeah, ang title niya is Facebook. Once mosulod ka, pag-click nimo sa imong pinakauna nga page, sa pinakauna nga page is newsfeed. Wait sa guys. Mag-charge ako ka jud.
Hello? No, sorry for the interruption guys. Nag-charge lang ko kay murag kalubaton tanan devices na ako, especially phone. So, kanang mga device gigamit na ako for the online karon kay ang my laptop is for you sa naa sa Google Meet and my cell phone it is used by mga students nga naga-connect sa ato ang Facebook group. Okay? So, um ina na siya guys. So, madunggan pa ba ko ninyo? Yes, sir. Okay. So, okay. Okay, so once pag-access nimo sa Facebook na kanang libro, di ba ang first nimo makita ang isimuhang notification. Yeah, pag-click nimo sa notification, another na pud siya nga web page. Then di ba nakita ay gusto ko mag-click sa akong profile picture. Di ba pag-click nimo sa profile picture, another na pud na siya nga web page. Di ba malahi man iyahang view. Di ba ina na siya ang kanang kuan guys, which is mura siya mahulog na ang website is a collection of web pages. Kay every link na naka-connect dira sa link is na po siya kanang naka-attach nga website or web page nga naka-attach ana guys. So ina na ang kuan sa internet or sa website. Okay? So, is the web same as the internet? The internet is the network that carries the web. So, siya ang network nga naga-carry sa website. So, padulong sa imuhang computer. The web is the part of the internet that you probably most use often. So, mo na siya guys. Ato akong ginaingon sa inyo ha, nga ang website is part lang siya sa internet. Ina na siya. So, ang internet is the whole scope for siya cloud. Ina siya, as you can see, mura siya ginani. Kanang nakita ninyo sa kuang slide. Diba ang circle, which is means mo na siya ang internet. Mura siya storage. Then kanang www mo na siya ang website. So, ang kanang kumbaga, ang internet is mura siya kanang network, computer network, nga ang website, dito na to siya ginapang store. Or para ma-access na to siya anytime if we do have the internet connection. Inana guys, so they are not the same. So balik ko na ko, dili siya same. Ang bisig man ta ba, ay ang internet ug ang web parehas ra man na dili. So dili na sila same. Nakuha students? Klaro ba? Okay. So how do I view a web page? So unsa na to pag-view sa web page? Diba since we are using in this generation, we are using internet connection or internet by unsaman by the use of web browser. So a web browser is a software programs to view which is iyang purpose is to view web pages sa tuang computer. So can someone or kinsay makatag sa kong example or examples of web browser nga ginagamit ninyo most often? Yes, Google Chrome. Another one. Unsa man ang browser nga ginagamit sa mga Apple users? Safari, 'di ba? So, Safari. Dili tong Safari nga pagkaon ha. Then next, naputay ginatawag na katong Mozilla Firefox, no? So, naputay mga Mozilla Firefox. Yes, Opera. Dili tong kuan ha. Dito Opera nga katong kuan. Dapat kung sumpayan na tong Opera Mini Browser. Opera Mini Browser. Kay basig masyak ang tanha. Opera, basig katong operahan. Dili. Oh, Opera Mini Browser. So, and then, Internet Explorer, which is, ang Internet Explorer karon gi-change na iyang name. Unsa na pangalan sa kanang sa Internet Explorer karon? If na unsa may pangalan na? Which is ang kuan man good guys, ang Internet Explorer is gipalit na siya sa Microsoft karon. So if you are using kanang Microsoft Windows 10, so makita ninyo tong unsa na may gamit nga browser sa Windows 10. If wala mo yung Google Chrome, if wala tong Mozilla Firefox, unsa man ang ginagamit sa Windows 10 karon nga
browser? Yes, that's right. The Microsoft Edge. Di ba? Katong Microsoft Edge ang tawag na karon, which is sa una ang tawag ana niya guys is katong ginatawag na to nga Internet Explorer. But later on siguro since dili kay siya ang nakapangit man gud sa Internet Explorer, daghan siya mga mura siya outdated na kaayo ba since sa gamay ra kayo nga users ang nagagamit niya na pag-iwanan siya mura ginanagod, so that is why gi-acquire siya sa Microsoft, then gi-redesign nila, then nagihimo na nila Microsoft Edge, which is partnership na sila sa Microsoft karon. Okay, so these are the examples or the logos of the Microsoft ay mga ginatawag na to, sorry, the web browser. So this one is what we call the Google Chrome. So kani siya ang Internet Explorer, kani. So kani siya ang Opera Mini browser, kani siya ang Mozilla Firefox. This one is the Safari browser. If you are Apple user nga kanang kuan or iPhone banay mo ang kuan din na so manay mo ginagamit. Mudagan ang clock? Sure ba? Ala, kasuko ba? Kasuko ba? Ala, kasakit. Kasakit mo katawa eh. Mudagan din ang clock. Sorry kayo, dili manggod ko kanang Apple user, Android ra manggod ko. So, pobre, sorry pa. I can't afford I can't afford to buy iPhone kay sa mahal. Yeah, murag in kuan kay sa ko kanang sa tawag na murag dili Sir, mas siya ligon man ang Android, sir, kaysa sa iPhone. patay, mas ligon daw ang Android kaysa sa iPhone. Kaya ang iPhone ay OA kaayo. Diba? Lang, one of the kuan mo jud sa iPhone is sa kuha jud aside sa financial jud nga which is mahal jud kay siya. So di lang jud ko gusto mo gamit kay hinuon nga pa siya camera, pero the mere fact ba nga dili siya user friendly, why can't I kana bitong nganong mag-invest man ko ana nga device which is kung daghan mag users nga dili pod gusto, di ba? So for fame, for popular, for sa lang madaray mo ha for ingnan kag ay dato dili lang pud ko gusto. So why can't buy nga kanang kung asa ka gusto gud or mas iyang, so ina na siya. Ha? So daw? Okay, so sa man naa pa ang naa pa ang Mozilla Firefox, naga-exist gyapon siya karon. Pero pwede gyapon siya ma-download sa Android and iPhone. Yan na siya. So, same as sa Google Chrome, naagapon na siya. So, inana na siya kakuan karon, daghan na siya mga kuan karon guys. Then, if familiar mo ang ginatawag na dark web, familiar man ang dark web? Dili. Nito, char. Car incognito? Dili na siya incognito. Asa man na, be? Dark mode search. Mura pag dark mode search. Okay. Okay, so when you Ano, say sir, kontahay ka ng magkanang incognito kay kung mag-open ka isa ka anang sana website bago kag incognito kay nana po yung website ana. Okay, so listen guys. When we say a dark web, dili na siya ginatawag nato nga incognito. Incognito and dark web is not the same. So they are not the same. So when we say incognito manggod, it is a part of the ordinary website or kanang part sa which is functionalities na siya sa ginatawag nato nga web browser. So ang kuan mo good guys, ang dark web manggod is, di ba kung sa ordinary website, dagag bawal, no? Bawal na ay ginabawal din na dagag restrictions, dili na to makit-an mga files uban. Pero kung moagi ka sa dark web guys, you can sell a product just like drugs, you can sell product just like guns, di ba? Pwede ka magpa-shoot for hire dito or what's it tawag na?
one, sa tawag na? Shoot for, one. Shoot to kill, si tawagan na. Shoot to kill, tawagan na. Or basta. Oh, gun for hire. That's the right term, gun for hire. So, pwede po dito if ever ka nang kanang itong mga illegal activities, pwede nimo makuha dito, ma-access. So, sir, unsa man pag-access sa Google ay sa dark web? Saon man pag unsa daw ang namo mga pangutana unsaon daw pag-access sa dark web kay namo uban kun interesting kay sila or interested kay sila sa kanang bitong what is dark web. So, ha? Yes, sir. Unsa Kanang to? podcast mo, sir. Fresh na yung pagtungog. So, inani mo siya guys, a dark web is not just ma-access na to sa ordinary nga mga Google Chrome nga browser, sa mga Mozilla Firefox, sa Safari, dili na to siya ma-access dira. Ma-access na to siya kung mogamit mo atong browser, pwede din siya ma-download sa inyong cellphone o sa inyong laptop. Ang pangalan sa browser kay Tor or Tor. Tor. Basta ang iyang icon logo is mura siyang onion. Inana siya. So, ang nakapangit lang niya guys, once mo access ka sa kana nga dark web, kay be ready for the viruses nga imong ma-encounter. Inana siya virus jud. Oh, inana siya. So, dili siya, 'di ba kung sa ordinary lang siya nga website, 'di ba, murag ma-secure pamanta kay na may mga makita na to nga this website is kanang not prone for virus. Mag-notify sa muhang screen. Pero, once mo access ka ng dark web, guys, once naka-i-download dira, wala ka kabalo, basig, ang attach, mga files na nakakuha dira, basig, nanay naka-attach nga virus. So, inana siya, guys, dili po siya inana kadali. So, mo access o kanang kuan, kanang bitong dark web. Nakuha, students? Okay, so, and then let's define what is a link. So a link is also called as a hyperlink. So a text or a graphic or an other object on the web page that is linked to another web page on the other area on the current web page. So unsa man ang link, guys? Unsa man ang example sa link? HTTP? Lahi po ang www. Diba ato ang basahon ang kuan ha? Ano siya nga ang link daw is a text, a graphic, or other object on the web page that is linked to another web page on another area on a current web page. Guys, ingon ana siya. Kung maingon tag web kung maingon taog link, di ba nakabantay mo nga sa tuang Facebook, once mo click ta sa katong text nga home or the text nga friends, di ba na siya mo highlight man to siya, may mo siyang color blue, no? Tama ba? Di ba once pa click nimo ato, i-add to ta sa website sa another web page, di ba? So which means mura siya ka ng link jud siya nga gi-connecta niya para pwede na ta maka-access anytime pag makaabot ta sa isa ka link or sa isa ka web page, gi-link ta niya inana. So makit-an po na inyo, di ba? Usually po makit-an na ta sa atong website or uban website nga sige tag scroll. Di ba, naabot na ta sa pinakatungyan, tapos mo na dayon tong website nga, go back to the top or go back to top, di ba? So, pag press ni mo ato, pabalikon ta niya sa top. Di ba? So, mo na siya ang purpose sa link. It's either pabalikon ta niya sa isa ka sa web page, nalang gyapon ta sa another area sa tong web page, or padtuon ta niya sa isa ka web page na pod. Ina na siya ang purpose niya, guys. Pwede pod picture. Once pag-click nimo sa picture or sa logo, di ba, i-lead ta niya, pasudlon ta niya sa another web page. So, di ba, nakita ninyo kung once nimo i-click nimo ang logo sa Facebook, ibalik ta niya sa ato ang home. Tama ba?
Yes, Oh, sir. so inana siya. So, pwede siya inana guys. Basta once pa-click nimo mo i-bring back or i-add to kaniya, sorry, bring back. I-add to kaniya padulong sa another web page. Ang tawag ana niya guys is a link, which is ang purpose niya is to link you, ang gilink niya ang kana nga website or web page to another web page. So, kung sa libro pa lang na siya guys, kanang for example sa page 2 nakita dito nga go to page 3, i-click to nimo paadtuon kaniya sa page 3 diretsyo. Inana siya namoy nakuha na. So just like for example, mag-click ka or moadto ka sa Wikipedia, no? So sa Wikipedia di ba natay makita dito ang kasagaran nga naka-color blue nga text, naka-underline, tama ba? Tama ba students or wala mo nakakitaan na? Sir. Na Sir. So once pag-click nimo, di ba nasa murag mo pop up or i-lead ka niya sa another definition ato sa imong gi-click. So that is the purpose of a link. So to connect from that web page to another web page or another area sa imong web page. Understand, student? Nakuha? Okay. So that is the merely purpose of the link. Okay, so let's go to what is URL. So, hello? So, a URL or what we call the Uniform Resource Locator is a unique address on every web pages. So, the URL for a web pages indicates the computer on which it is stored, to the location of the web server, to the folder name of names indicating where it is stored, and its file name and its file extension. Inanim ko siya guys. Unsa man ang purpose ni URL? The purpose of URL is mura siya unique address. Address na to. Just like for example, kita diri ay humans. Di ba natay mga address asa ta nagpuyo. So inana pod ang purpose ni URL. Kay para for example natay pangitaon nga website, then the URL is our indicator nga mao din na siya atong address na ginapangita. Inana siya. So nakuha students. So presto ng www.facebook.com, di ba? So www.youtube.com, www.instagram.com. So once inana imong i-click, makabalo na si computer kung asa kaniya i-lead nga website. Inana siya para makabalo siya kumbaga asa ang katong file na kana or nga naka-store sa internet. Okay, so di ba imagine sa kadaghan og website, sa kadaghan og web page nga naka-store sa internet, the computer cannot search alone in kanang blink lang sa tong eye, di ba? So nadyan siya dapat naka-store siya in a specific area, which is ang URL ang tawag niya guys, para dali na lang tawagon sa internet. Inana. Nakuha student? Okay. Okay, so let's dig in or let's go to the parts of the URL. Yun na siya, parts of the URL. Okay, so the parts of URL. So URL has its 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 parts. So first part is the kanisha web protocol standard. So this is the tawagan ni the part sa URL kaning http:// duha ka // so unsa may kalahian ana nila guys nga naay https unsa man ang meaning anang s, di ba bisig nag-click ra pud tayo wala ta kabalo unsa nang http unsa nang hs unsa man ang s unsa man ang naay s unsa nang naay s. Sige daw, unsa man ang S sa HTTP? Kay ang meaning gud sa HTTP kay Hypertext Transfer Protocol. Yes, secured. That's right, secured. Okay, so when we say na ay S ang imuhang website nga giadtuan, which means secured ang website nga imuhang gisudlan. So ina na siya guys. So
dali ma-breach ang data dira kay na ay security nga naka-install ana nga website or naka-embed ana nga website. So just like Facebook, YouTube, kana siya guys, dili kay na siya dali ma-breach sa mga ordinary nga hackers. Ina na siya. So dili siya dali ma-breach. Okay, kay naka-secured na siya. The second part of our URL is the www or what we call the meaning sa www na discuss man to na to againa. Yes, the World Wide Web. Ayun nakalimti ha, World Wide Web, which is also known as the subdomain. Ano na siya? The subdomain sa tong URL. The next part is kaning color green nga light green, which is the domain name. So, mo ni siya CSUB. Ina na siya. For example, I will give you a URL www.facebook.com. Unsa may domain name ato niya? Yes, Facebook. That's right. So, Facebook ang iyang domain name. So, the next part is natin ginatawag na .edu. Ang .edu is also known as the top-level domain. Top-level domain. So, unsa may purpose ni top-level domain? To identify what is that website or unsa na siya nga kind of website. Diba? So, just like for example, kani .edu. So unsa may meaning aning .edu? Unsa man nga website ning .edu? Di ba familiar man kay tani? For edukasyon. Oh, for edukasyon, no? For education. So mga educational institution, no? So for example, ateneo.edu, you know, acfi.edu, um.edu, inana siya. So, mana siya kasagaran. So, for example, .com, unsa may meaning, sa manang mga for icon sa .com. Para asa sa mana. For asa man ang kuan kanang .com. Para sa asa man na siya, guys. Hello? Wala mo kabalo? Okay, so ang .com is usually for companies. Ina na siya, mga profitable companies. So, ang .org, unsa man ang .org? Organization. Diba? So, mga non-profit organization. Kanang .gov, unsa man ang .gov? Government. So, ina na siya. Government, tama. Ang .ru is kanang kuan man gud. Ayan siya, guys. So makabantay mo uban companies ay uban website na siya www.facebook.com or for example lang na siya nga URL ha nga facebook.com.ru. So di ba? Ang anang sumpay sa top level domain nga .ru is indicating which country ana siya nga website nga naga-exist or asa siya nagikan. So, ang .ru is for Russia. Inana siya. So, I think Russia man ata ang .ru. Ako sang ikuan ha. Sa na ang .ru. Kaya sa Philippines, unsa man ang sa Philippines? Sa Philippines. Ha? .ph, di ba? .ph. So, abbreviation. It's guys ha. Wala pa. Ako pa na siyang i-upload. Nakalimutan ko ka ng sulod. Okay, so tama jud ko nga ang kaning .ru is for Russian countries. Inana siya.
So, once makasulod mo anang mga .ru nga mga website, it is coming a website that comes from the Russian countries. Ina na siya kung sa PH is .ph, kung sa USA unsa man. Ha? Sa USA? .us, di ba? So, ina na siya. So, mo na siya kasagaran ang mga kanang kuan, guys. Ay, grabe maka. Okay, so the next part of the URL is kani siya, the folder name, which is mura gud siya natay kanang natay laptop na ang mga website ginastore pud na siya into folders. So para dali na lang pud pag-identify sa pag-search sa search engine kung asa to na website nakabutang. Ina na siya para kanang bitang hanay ang imuhang file sa internet. Okay? The next one is file name. So, di ba, file name which is indicates the file name of the file that you are currently viewing or accessing. Na siya. So, the next part is what we call the HTML. So, file extension. Familiar ba mo sa mga file extension? I know all of you is niagi og senior high school. No, ang mga file extension maybe na-discuss ni sa kanang sa senior high school nga mga subjects. Oo, so unsa man ang file extension sa music, sa sound? Sige, tagid ako yung example. Sa sound, .mp3, that's right. Kung mga video, MP4, 3GP, MKV, kana siya. Mo nang mga kuan sa video. So, kung ang kuan sa pictures, ha? PNG, JPEG, mga inana siya. So, picture type na siya nga mga kuan. Or katong GIF, or katong katong maglihok-lihok na picture GIF ang tawagan na niya. So, that is some examples of the mga file extensions nga mabanggaan nato. Okay, student? Kung text lang, di ba, kinsay hilig diri magbasag katong note, katong mga e-book, sa may file extension nato. Sa file extension nato. Sa to? Ang file extension ana niya guys, kung nagabasa mo ato sa inyong mga cellphone dati, ang .text or .txt, ina na siya, .text. Okay? Okay, students. Thank you. So, next part, since gamay na lang tao kanang slides nga nabilin, so 3 slides na lang. So, ang atong oras, it's already 3. So, after na to sa discussion, guys, na ako ihatag sa inyo hang activities. Ha? Pero, ang deadline ani, maybe next week pa. Pero, ihatag na ko sa'yo sa inyo, ha? Oh. Ano man? I-upload na ko siya unya, ha? Ang deadline is iset pa na ko ugma eh. Oh, exam na ugma. Ngano man? Oh, guys, mag-send gyapon mo og permit sa midterm ha sa LMS. Okay, so mag-create gapon ko. After this, I will create e-assignment for midterm permit para mo nyo hang gamiton para maka-send mo og permit sa kwa sa LMS. Okay, dito nyo ipasa. Okay, so humanon sa nato ni daan guys ha. Okay, so what does it means if we see HTTP? Unsa man ay meaning ana niya guys? So HTTP
is a hypertext transfer protocol, which is the technologies being used to transport web pages over the internet. So this HTTP is a protocol that is used to unsa man para maka-transport ta og web pages padulong sa internet. So mura siya bus, murag inana agud nga siya ang ginagamit or protocol nga para maka-transfer ta og kanang web pages padulong sa internet, guys. Inana siya. Nakuha, students? Okay, so let's define now what is search engine and directories. So a search engine, it gives you an easy way to look up information and resources on the internet. Okay, so hatagi ko ng example unsay mga search engine. Hatagi ko example unsay search engine, guys. Google.com. Inana siya. So, another, aside sa google.com, ang wikipedia.com, guys, is a website na siya. Yes, yahoo.com. Sige, unsa pa man? Yes, ask.com. So, unsa pa man, aside sa Google, Ask o Yahoo, unsa pa nabalaan ninyo? Napay isa nga wala na ingon. .ph. Unsa man? Ha? Dili. Bing.com. That's right, Bing.com. So, katong Bing.com. Oo. Bing.com. Yun na siya. Which is, it is considered as the mga search engine. Unsa may purpose ni search engine, guys? Dito ta naga-search og information para once mag-search ta dito, ipang-load ra po na niya tanan mga naa sa internet. 'Di ba? Ipagawas na niya tanan, no? So, inana ang purpose ni search engine, guys. 'Di ba kasagaran for mag-search na sa search engine ang iyahang kuan kay 5,000 results as of 0.80 seconds. 'Di ba? Inana ka paspas mag-search ang search engine. So, sa kadagan og kanang file sa internet or sa result nga nakuha niya, inana lang niya ka paspas gipang load tanan. So, inana ka paspas magkuha og kanang data or mag-search ang search engine, guys. Next is directories. Directories is indexes of information based on the keywords or documents. So, make it possible for search engine to find what you're looking for. So, inani man gud siya, guys. Every websites naka-index na siya. Kumbaga, for example, if ever nga mag-search kag Facebook, gi-index na siya sa folder nga Facebook or na siya para dito na lang na siya i-search sa katong mga nagkuan. Okay? So, ina na siya, guys. For example, ako mag-search ko og pictures about computers. So, kanang mga pictures nga computers, naka-index na siya or gi-directories na siya nga or gibutang na siya sa isa ka folder nga dito na pud para makit-an na tanan nga mga datas or kuan nato sa internet. Nakahanay na siya, guys. Kay imagine kung ato ang files kubot kayo sa internet, it takes time sa search engine to find what we're looking for. Ano na siya? It takes time para magawas niya ang tanan result. So, di ba, siguro, i-compare nato kung gubot ka tong file sa internet, siguro mga 5 minutes niya siguro tanan magawas mga information nga gusto nato makitaan. Pero kung naka-index, guys, di ba, 0.80 seconds lang ang iyahang time nga nag-search or gipang search niyang information. So, inana kagwapo ang kuan, guys. Murag og ikaw as secretary. Diba? Isa ka secretary sa isa ka company. No, for example, diri sa eskwelahan or sa dira na lang sa registrar.
Di ba? Sa kadagan of student, for example, magpa-enroll si Balmera. Oh, yeah. Ma'am, pwede ko manghiram ay katong time ana si Balmera mo ato siya sa registrar. Ma'am, manghiram ko sa kuang ma'am, sa kuang si tawag ani sa kuang file or sa kong card ma'am kay magpa-photocopy ko ma'am or sa kong birth certificate ma'am. Yeah. Si Ma'am Janeline nga naa sa Windows 6 mo mangita na siya dito sa file ni Balmera. So, if ever wala na siya naka-index guard, naka-index guys, kay it takes time kay Ma'am Janeline to find sa pangalan ni Balmera dito sa tanan folders, di ba? Pero if naka-index na siya, dali na lang kaayo, di ba? O isort na ko ni siya from letter A tanan, di ba? Letter B tanan, letter C tanan, para dali na lang mag-search ang isa o information once natay pangitaon. Nakuha? Okay. So, kumbaga, mag-sort daan para ang mga folders dali na lang makitaan. So, that is the purpose sa directories, guys. Gi-directories na tanan folders nato dito sa internet para easily access ang or easy locate kana makalocate ang mga search engines. Nakuha, students? Okay, um so, search engine, kata kong ingon sa inyo, example, google.com, ask.com, ina siya. So, there are three-step process sa search engine. First is web crawling. Yan siya. Pinakauna na siya, guys. So, unsa man ang web crawling? So, ang mga search engine, guys, na siya yung murag, kumbaga, kanamitang murag mga trabahante sulod sa yaha nga mao na ang nagapangita sa mga information. So, siya ang murag kumbaga na ay mga spider tulad na lang nato siya sa spider kay mura mag-web. Ayan lang, naga-crawl man siya spider na lang. So, mura siyang spider nga ang kana sila nga mga purpose sa mga spider once na ay upload nga website bag-o siya ang naga-identify if asa na siya padulong nga website. Unsa iyang pangalan, unsa information about anang a website. So, that is the part of the web crawling. So, indexing is ay paghuman og fill up tanan or paghuman sa isa ka website og register sa internet, then the web crawlers will register and gina-index niya kung asa dapat kanang ibutang na siya nga website. For example, nag-create kog website nga edson.com. So, asa na ibutang ni web crawler? So, i-index na niya dapit sa letter E dapit nga mga folder. Kay para siya kung ang search engine mangita o tawagon na lang niya tong tong web crawler nga na-assign sa letter E. So, katong web crawler nga naka-assign sa letter A, pangita atong web ay kanang edson.com. And then, mo na po tong igawas ni web crawler, then the web crawler will kanang send information to the search engine, then igawas na to niya tong website nga imuhang ginapangita. So, inana iyang process, guys. So, mo na to siya ang the search process after indexing. Yan na yun siya. Nakuha, students? Yes, sir. Okay, so that's all for the topic 5 for the internet and the web or the World Wide Web. If you do have questions, na may mga questions, clarifications, sa pamanda na So you can ask me kay since we do have time. Wala na? Nothing. So, guys, mag-post ko niya with regards to the exam or maybe ugma sa types of exam. Pero makasure ko nga naay multiple choice o nga ay murag identification. Inana siya. So, study. So, duha lang ka topics ang ato ang makuan ha. The topic 4, which is the computer in our daily life. And the topic 5, which is the internet in the web or the World Wide Web. Nakuha, students? So, I'm still constructing the exam. So, the items is not kanang, wala pa na ako nakuan. Maybe tomorrow, I will tell you how many items it has the exam.
So para makuha na ko ang inyong kuan, so para makabalusad mo. Okay? So wala na questions karon. Ang 4 is I already posted it on our content. So na nasa sa content, maybe this one na lang ang wala bisig nakalimtan na akong post. Okay guys, so wala na may mga questions, wala na jud. Okay, so thank you for mag-ask ka. Isa tong mag-ask. Wala na. Okay, so if none, then thank you for your time, effort, and for your willingness to learn with our topic for today's kanang lesson or topic. Okay, so I do hope na you will sa tana ace the examination, this midterm exam. So please study students. Ayo lang pa chill. Then I will be posting the activities that will intended or that will ang due date niya maybe next week pa kay syempre no, I will consider your examination period this 18, 19 and maybe sa kanto schedule niya basta tulo ka adlaw and then pagka Lunes. So maybe ang due date anak guys is mga next week Thursday. Na siya ha. So please ayon mo pag late o kuan sa inyong submit sa inyong sa inyong activities. Kay these activities will be in by group. Okay, so thank you for your time guys. Salamat. Thank you, sir. Wala pa ako pang buhaton ron akong i-post karon. Ha, so ulat-ulat lang. Maybe this time, ma-post na ko. Sige.